So we will be using the data named as data expense. So ito yung Excel. Can you see now? So we have, titingnan lang natin sa dulo. Actually, hindi 120 kasi may nag-data cleaning na ako dyan. Yun pala ang medyo matrabaho sa statistical analysis. Itong binigay ko sa inyo medyo maayos na. Pero kung minsan, meron tayong mga, for example, nag-survey tayo. And then, isang participant nag-submit ng questionnaire, pero ang nakalagay lang pangalan at sa mga sumunod, wala na. So, we consider them as non-response. Although nag-submit sila ng papel, pero wala talaga silang sagot. So, inaalis natin yung mga respondents na yon, and we will report them as non-response. So, this data, we call this the expense data. As you can see, meron tayong different variables. First is college. What type of variable is college? So this is qualitative. Sex is qualitative. Also lodging. While age up to transpo are quantitative. So we can also, for example, gusto kong gumawa ng code. Ayoko na F at saka M. So gagawin kong 0 yung female, and 1 yung male. So, paano ko gagawin yon? Pwede kayong sumabay. So, papalitan lang natin muna. For example, yung code natin ng female and male. So, I do this using find and replace. Again, sa edit, find, and then replace. So, for example, yung mga female, gagawin kong 0. So, we replace all. Excel reported that we made 80 replacements. So, if you click OK, and then, palitan naman natin yung sa male, which is, gagawin natin na 1. And then, again, replace all. So, we made 35 replacements. So, click OK. So, meron lang akong nire-code na isang variable. So, eto yung mga data natin. So, ano yung mga unang gagawin natin? First, mahalaga bago ka mag-analyze is to look. For example, ilang variables meron ka. At scroll mo lang muna. Or tingnan mo kung ano yung mga possible values. So, meron tayong from different colleges. Although, malata nyo hindi ito ngayon kasi CAS pa yan. Ngayon, meron na tayong College of Science and College of Arts and Social Sciences. So, meron tayo dito sa lodging, kung nakatira ba sa own house, dorm, boarding house. Ano pa ba? Apartment, meron yata. Others, eto, siguro hindi niya alam kung saan siya nakatira. So, meron tayong mga ganong instances na sa choices, wala yung sagot nila. So, yan, mamaya, explore natin kung ilan yung mga nasa nakatira sa own house, age, ilan yung ganito yung age, what is the average allowance, pwede natin gawin yan. So, first, let us use the function. Etong f of x na to. So, ang gamit niyan, for example, compute the average or mean age. So, pwede tayong before we do that, kailangan natin na mag-freeze ng screen. So, dito sa view, andun yung freeze pane. Although magkaiba tayo ng nakikita or ayos sa Excel,
Pero meron kayo yan. So, view, freeze pane. Pindutin nyo yun para makikita nyo pa rin yung name of variable kahit bumaba na kayo. Ayan. So, let us compute for the mean age. So, dito sa Microsoft Excel, ang mean is named as average. So, click equals, then type average. So, the average, type nyo lang yun, equals average, then parenthesis, saka nyo i-highlight. So, isi-shift ninyo or control, hindi ko kabisado, pero i-highlight nyo hanggang taas. Huwag nyo na isama yung title. So, naka-highlight yung mula dun sa simula hanggang dun sa dulo. So, you close the parenthesis. Nakakasunod ba? So, average, and then click enter. So, we can compute the average. And also, mas madali kung ida-drag na lang natin. So, copy-paste lang yon. Ida-drag nyo from left to right. So, ganyan kabilis mag-compute ng mean using Excel. So, dati, we use calculator and we type every data. However, matagal yon kung meron kayo 115 na data set. Ito, 120, pero may mga na-cut na kasi dito. So, 115. So, that is the mean. Pwede nyo rin computein yung median. So, ang formula is equals median. O, diba? May median doon. Nahulaan nyo na. Papakita nyo naman kung merong formula. Then, again, highlight nyo yung mula, simula hanggang doon sa baba. Then, close. Okay? So, enter nyo. That is the median. Paki-compute yung median ng allowance up to hanggang sa transportation. So, na-run na or na-encode na. So, magtatanong ako, sino yung mga may laptop, yung sumasabay sa akin, paki-raise hand. Raise hand. Raise hand. Nakikita nyo sa reactions. Ay, wala pang raise hand. Doon sa kabila. Sa chat. Tama ba? Sa chat. Okay. Si Ray. So, Ray, what is the median? Anong variable mo, ma'am? Ng allowance. Allowance. What is the median allowance? Ang 1,000 po. 1,000. So, yan yung median. So, nakikita nyo, mostly whole number yan. Kasi yung mga sagot naman ng participants or ng respondents ay nasa whole number. How about sex? Can we compute? Actually, may mako-compute. Tingnan nyo. May mako-compute tayo na mean and median for this variable. However, you cannot interpret this kasi nga, ang sex is a qualitative data. So, hindi natin pwedeng computein. Kahit pa sabihin mo, may number naman. Code lang po yon. So, hindi nyo pwedeng gamitin ang mean at median dito. So, ang pwede natin i-apply is the third one, which is the
Ang tawag natin sa last, which is the mode. So, the mode, okay, meron tayong dalawang klase ng mode. Nakikita nyo ba o lalakihan ko? Yan. Mode. So, may dalawang klase. May mode na single, meron din na mode na multiple. Pero meron din yung mode lang. So, let us click yung mode lang. Papakita ko mamaya kung ano yung mga pinagkaiba niyan. So, the mode is 19. So, yan yung karaniwang age. So, mauhulaan nyo kung anong year na sila ng before K-12 to. Yan, 19. And, what if, try natin yung equals mode dot single, SNGL. So, again, let us highlight our data. So, same lang. Try din natin yung mode dot mode. Possible kasi na hindi lang isa yung mode ng data natin. Pwedeng may makita siya na kasama pa na kasing dami. So, tignan natin kung ibig sabihin, ito yung single mode dot single. Ito naman yung mode dot mode. Okay. So, if you will drag this, tignan natin kung may makikita tayong magkaiba. So, ibig sabihin, single mode lang yung meron sa bawat variable na to. So, madali lang siya sa Excel gawin. Pero may mas mabilis na paraan. So, yung flow ng analysis natin, descriptive statistics muna. Then, mamaya ay magpa-pivot table tayo. Then, we will apply the graphs. So, dito muna tayo. Merong isa pang paraan para mas mabilis mag-compute ng mean, median mode, standard deviation, and other descriptive statistics. So, dahil nag-assume ako na na-download nyo na yung analysis toolpack or na-import nyo na yung add-ins na analysis toolpack, you can see this icon, data analysis. So, in data analysis, pag clinic nyo yan, maraming choices yan. Starting from ANOVA, meron. Alphabetically arranged siya dato. ANOVA, correlation, covariance, descriptive statistics, ito yung gagamitin natin. At marami pang iba. So, dito yung mga t-test. Nandito na din yung regression. Okay? So, we will click descriptive statistics. Okay na? Click OK. So, again, descriptive statistics is applicable sa quantitative na variables. Nagkakaintindihan sana tayo sa quantitative. So, ang gagawin nyo, you will input the range. Click nyo tong icon na to sa right ng input range. Then, i-highlight nyo kung ano yung gusto nyo gawan ng descriptive analysis. So, let us click lahat na ng quantitative. Mula age up to transportation. So, highlight ko yung buo. You can also do that. Pag-aralan nyo yung shortcut ng pag-highlight sa Excel para mas madali. I only use, wala akong mouse na ano. So, shortcut is very important. Since I included in the highlight yung label, i-check ko to. Always check the label. Okay? Hindi ako nag-joke. So, always check the label. And then, for the output range, pwedeng new worksheet live, which is yung default.
Or you can output the range kahit saan part dun sa Excel. So, we will use the new worksheet line. And then, check summary statistics. Etong, kailangan nyo i-check yung bullet na yan or check mark. Then, kung kailangan nyo ng confidence level, sige, pupunta na nga tayo sa interval estimation din. So, i-check na natin to, confidence level, and mag-open tong bar na to or tab na to. So, you can change this 95 to 90 or pwedeng 99. Depende sa level of significance na kailangan mo. So, this is the usual. So, we will now click OK. So, di ba? Isang click lang yon. Ilang variables yon? 8 variables. Ito na kaagad yung output nila. So, we have, lalakihan ko lang. For the age, ito na yung mean. Standard error. So, standard error is different from standard deviation. Ano? So, reviewin niyo ulit yung stat kung ano yung pinagkaiba niyan. So, here's the median, mode, standard deviation, sample variance, kurtosis, skewness, range, minimum, maximum, sum, and then count. So, dito naman yung confidence level. So, naituro sa inyo, marahil, sana, kahit nung high school, yung, if you are from the senior high group na nag-senior high, naituro na ang hanggang hypothesis testing, naituro na yun doon. So, we have this confidence level. Actually, this is not the confidence level. This is the margin of error. Yung pinakita ko sa inyo kanina na formula na may E. So, halimbawa gusto kong i-estimate yung mean age ng students. Pwede kong tingnan lang yung mean at saka yung confidence level. So, since halimbawa sa study na to, hindi mo naman talaga yun objective. Ang objective mo ay alamin yung mean allowance. Mean allowance ng student. So, ito yung value, mean, and then, this is the margin of error. So, for the confidence interval, ito yung lower, and then this is the upper limit. So, anong gagawin natin? Para magkaroon tayo ng 95% confidence interval, you will compute it by getting the mean minus yung margin of error. Okay. And then, for the upper, equals the mean plus naman. Plus, again, margin of error, which is, again, 128.418788. So, then, we round it off. So, we can say that we are 95% confident that the true value of the allowance of CLSU students in this period, the data used in that period is from 900, round off na natin, from 904 to 1,161. So, ganun siya i-interpret na mas maganda na meron tayong confidence interval
kasi nag-a-allow tayo ng error. So, pwede mo na lang din i-drag ito para makita mo yung confidence interval ng bawat variable. Next is, let us count naman. Count yung data natin. Halimbawa, ilan sa students na sumagot ay nakatira sa kanilang sariling bahay or sa dorm or sa boarding house. So we will use the pivot table. However, sa case ko, I need to write count here. Ay, sorry. Yan. Kailangan ko maglagay ng 1 kasi hindi niya makakount yung bawat isa kung wala akong ganyang variable. So, you can do so. Pwede niya na rin gawin. Kasi hindi ko sure sa format na meron yung Microsoft Excel niya. So, let us highlight this. So, after highlighting, sa insert, ito, makikita nyo itong pivot table. Possible na hindi dyan sa side na yan nakasulat or nakalagay. Pwedeng nasa gitna. Hanapin nyo na lang. Pivot table. Or kung wala, pivot, then pivot table or pivot chart. Pero yung gagamitin muna natin is pivot table. So, we can now click pivot table. Tinatanong niya, ano ang kailangan mo? So, we don't need the number, pero ilagay na natin isang buong highlight na lang yan. Mula, simula. Click pivot table. Highlight the range. In my case, since na-highlight ko na kanina, nandito na siya. And then, choose where to place the pivot table. We will click or we will use new worksheet. Then, click OK. So, sa right side, lalakihan ko itong part na to. Pero ito, hindi ko na siya malalakihan. Makikita nyo, pivot table fields. Andito lahat ng variables. Hanggang dun sa count. So, ang sabi ko kanina, what if I want to know ilan yung nakalodge sa dorm, sa boarding house, and so on. So, first, ilalagay ko muna tong count. Pwede nyo i-drag, hilain nyo yung count dito sa values. Or you can just click, tapos ilagay nyo dito. So, ang kailangan natin, nakikita nyo ba? Medyo maliit. Sum of count. Yan. So, ano yung bibilangin natin? So, let us first check this one. Lodging. Kailangan nyo ilipat yung lodging. Ililipat nyo siya sa rows. Yan. So, this is called the frequency table. Na kinakount niya kung ilan yung nasa apartment, nakatira sa apartment, boarding house, dorm, others, and then own house. So, ganun yung frequency table. Pwede rin tayong gumawa ng cross-tabulation. Ibig sabihin, for example, gusto natin bilangin yung naka-boarding house na male and female sa respondents. So, instead of sa row, ilalagay naman natin yung sex dun sa columns. So, you drag it sa columns tab. So, you can see, ano na nga ulit yung 0? This is, you can rename your variable here, female, and then male. And this is the lodging. Try nyo naman try ninyo college naman. So, paano naman kung ayoko na table, gusto ko graph. So, we can, instead of pivot table, you can use the pivot chart. So, balik ako ulit sa data ko. O, diba? Ang dami na nating na gawa. A data 1 survey. So, again, let us highlight everything, including the count. And then,
insert, instead of pivot table, pakihanap yung pivot chart. Nakita nyo to? Pivot chart. So, click pivot chart. And then, again, okay. Although, pwede nyo namang gawan ng graph yung pinivot table na natin. Mas maganda kung talagang ang kailangan mo lang ay graph, diretso ka na sa pivot chart. So, again, click count. Sana kabisado nyo na kung ano yung mga pinipindot ko. Count. Pero ang kailangan natin, for example, ay ilan yung per college. So, ayan. Di ba? Bilis. Meron ka ng graph. What do you call this graph? This is called the bar graph. So, you can change the title of the graph. Mahalaga, naglalagay kayong title. And then, pwede nyo alisin to kasi meron naman ng mga labels. Yan. So, or pwede nyo ilipat or gumawa kayo mag-insert kayo dito sige, ituturo ko na. Sa design, pwede kayong mag-add ng chart element. So, maglagay tayo, for example, sa baba, ilalagay natin axis title. So, for example, dito nyo gusto ilagay instead of doon. Aalisin natin yung part na to. Tapos, dito ilalagay natin ay colleges. Sorry. Colleges. O, halimbawa, gusto nyo rin lagyan dito, ano ba to? Frequency ba to o percentage? So, mas maganda kung clear. And we can add another axis title. So, ilalagay natin, this is the frequency. And then, palitan natin yung title. Colleges. So, pwede din ba na meron ding male and female? Pwede din siyang ilagay dito. Ay, sorry. So, meron ka ng, dapat pala hindi ko inalis yung label kanina. So, magdagdag tayo. Add chart element. Ano tawag doon? Legend. So, maglagay tayo ng legend pwede sa sa right, sa top, sa left, sa bottom. So, marami kayong possible choices. So, ilagay natin siya sa right. So, ano yung 0? That is, pwede nyo palitan. Okay. Automatic yata siya. Yun. Kaya mahalaga na palitan yung label dito. Kasi gumawa rin siya ng table. So, this is female. Ayan, nag-update na siya kaagad. Meron na siya doon. Female. And then, this is male. Ayan. So, at least, kompleto na yung parts no graph natin. Next is, marami pang ipang graph. Actually, pwedeng gumamit sa insert, marami pang klaseng graph. Hindi lang sa frequencies. Okay? So, meron din tayong pie chart. Halimbawa, kung college lang, balik ako sa sheet 2 ha. Halimbawa, alisin ko yung i-uncheck ko yung sex. Halimbawa, sa lodging lang. Gusto ko i-graph ito, pero ang graph ay instead of bar chart, I will use pie chart. So, pwede kayo mag 2D, 3D, donut. Para maganda donut. Sige, try natin yung donut.
Yan. So, meron tayong pinakamalaking part. Although frequency yung binigay nating data yon, ita-transfer niya na or siya na ang magko-compute kung ilang percent yon. Kasi kapag ka-pie chart, naka-percentage yung data mo. So, ang pinakamadami ay yung nasa boarding house, followed by yung sa naka-dorm and own house. Ito, konti lang talaga. So, yan. Hindi natin explore lahat ng graphs. Okay, now we will go back to our data. Pakiclick nyo ulit yung data. Data 1 survey. So, in this part naman, doon na tayo sa inferential statistics. Hypothesis testing tayo. Okay, in this time, gusto natin na malaman if the mean, for example, mean na daily expense, ang hypothesis natin is the average daily expense noon is equal to 150. So, paano natin gagawin yon? Data, then data analysis. Pakiclick nyo yung data analysis. So, nakikita nyo, medyo maliit nga lang. Hindi na descriptive statistics yung gagamitin natin. Instead, we will use t-test. Pero, as you can see, wala tayong t-test for one population. Hindi siya inherent dito sa Excel. So, gagawa tayong paraan para ma-test natin yon mamaya. So, ang remedyo na gagawin natin dito, so, i-copy muna natin yung data daily in a separate spreadsheet or tab. Kokopyahin ko lang tong daily. Bakit pinag-inito? Copy ninyo. And then, lipat nyo sa another sheet. So, better kung wala yung mga blank. Okay? Pwede nyo i-angat. Wait lang ha. Bakit may 134 dito? May decimal. Sorry. Nakopy niya yun. So, balik ulit. Copy natin, ito lang. Mula sa taas hanggang dun sa 115th observation. Hanggang taas. Sorry. So, sa sheet 5, ito rin pala yun. Kaya lang, aalisin ko. Pag na-paste nyo na, alisin nyo na lang yung mga blank na yan. So, hindi ganun ka dali yung part na hypothesis testing sa Excel. Lalo na sa data set nyo. Kasi, per variable tayo. Hindi pwede yung i-click mo lahat tapos hypothesis testing na ganun. Hindi. So, manually pa yung iba. Alisin mo yung mga missing para mas madali tayo. Para hindi mag-error. So, since ang natira 106 na lang, from 115, 106 na lang, yung observation na nakuha natin na sumagot dun sa daily expense nila. So, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng dummy. Lagyan nyo lang ng puro 0. Sige, 3 0. Actually, kahit 2 0 lang ako. Pero 3 0. So, yan. Gagawin natin sa data, again, data, pakihanap yung data.
click Data Analysis. So, nakikita nyo sa baba ng data analysis, we have t-test. Tatlong klase yan. Merong paired, meron ding 2 sample. So, gagamitin muna natin yung 2 sample. Although 1 sample yung ginagawa natin. 2 sample assuming unequal variances. So, ito. Again, data sa taas, data analysis, and then t-test, 2 sample assuming unequal variances. So, click OK. At tatanungin niya, asan yung variable 1 mo? At asan yung variable 2? So, i-click niyo tong nasa right side, tong icon na to. Pag click niyo yan, you need to highlight yung daily. Pababa. Highlight pababa. May shortcut yan. Hindi ko kabisado. So, naka-highlight na. O kaya manually nyo i-highlight. Okay lang din naman. Then, sa variable 2 naman, ang i-highlight natin yung sa dummy na ginawa natin. Dummy variable. Kunyari may variable pero wala talaga. So, label, since highlight ko yung daily na title and then dummy, kailangan yung i-check yung label. Always check the label. Then, for the hypothesized mean difference, 150. So, yun yung gagamitin natin na value. And the alpha, again, what is alpha? Ito yung significance level, which is kabaliktaran ng confidence level. So, we want na yung alpha ay small kung pwede. Small, very small. Pero ang usual na practice ay ginagamit natin yung 0.05. So, we will create another worksheet like better management of data. Palitan nyo yung mga title. Ano? Sorry, nakalimutan ko na mag-name ng sheet titles. So, click OK. So, eto yung output niya. So, kahit di nyo napansinin yung dummy. Since dummy lang naman yan. So, sabi, ang mean daw from the data set na meron tayo, ang na-compute ay 134. Ang tanong ay, is it significantly different from 150? Kasi ang tinetest natin, the mean from this data ay equal ba siya sa 150? Yun yung null hypothesis. Again, dito ko itatype para makasunod kayo. So, ang null hypothesis natin is mean or mu is equal to 150. So, the alternative will be mean is not equal, ano ba yun? Is not equal to 150. So, yan yung hypothesis natin. So, mahalaga, nag-start lagi tayo sa hypothesis. So, na-compute niya yung mean, variance. Sinabi niya kung ilan lang yung data natin, which is 106. And then, ito yung nilagay natin na value. And the degree of freedom, since this is t-test, meron tayong n-1 na degree of freedom. And then, this is the test statistic. So, yung t na pinakita ko kanina na t-value, yung ang formula ay x bar minus mu over s over square root of n. Ito na yun, yung sagot na yun. Negative 3.1461985. So, ang usual practice natin sa classroom natin dati ay i-compare yung t-value doon sa critical value. Sabi ko nga, mahalaga alam nyo kung 2-tailed ba yan or 1-tailed ba yan. So, since sabi ko mean is equal to 150, that is 2-tailed.
So, ang titingnan natin na critical value ay itong part na to. Yan. Ang titingnan natin ay yung absolute value ba neto, 3.14, is greater than 1.98. Kung greater than, sige, lagyan natin dito yung decision rule. Decision rule. Reject H null if T stat absolute value of T stat is greater than itong value na to. 1.98. 1.98 mo lang. 1.98. Another way is looking at the p-value. Sabi ko nga kanina, may dalawang paraan. Decision rule is reject H null if p-value is less than alpha. And in this case, our alpha is 0.05. So, kahit alin dyan gamitin nyo sa Excel kasi ina-output ng Excel yung critical value and also the p-value. So, etong dalawa lang ang titignan nyo. Either yan or yan. So, since the absolute value, which is 3.15, is greater than 1.98, and also, or ito, if the p-value, which is 0.002, is less than 0.05, so ang decision natin is what? So we reject H na. Ano ibig sabihin nun? So kung ito yung claim natin, is stated in alternative form, we can say na the mean, we have sufficient evidence that the mean is not equal to 150. So, ibig sabihin, talagang mas maliit pa yung baon noon or gastos noon kaysa sa 150. Kasi tignan nyo. Ayan. Or pwede rin na i-test nyo pa kung less than talaga. So, another way of that, halimbawa, papalitan ko, instead of equal, palitan ko ha, ito pang 2 tail. So, kung mag-1 tail tayo, papalitan natin ng H null, mean is greater than or equal to sa HA naman, mean is less than 150. So, kung ganito naman, mapapalitan lang yung value natin na instead of 1.98, reject H null if T stat, hindi na tayo mag-absolute value. If T stat is less than dito tayo titingin sa 1 tail, which is 1.66. Reject H null if T stat is less than 1.66. Or reject H null if this p-value is less than 0.05. So again, our decision is to reject the null hypothesis. Kasi yung negative 3.14 ay mas maliit sa 1.65 at yung p-value na 0.001 is less than pa rin sa 0.05. So we can say the mean is less than 150. So you try naman other variables para makita nyo. You try, balik tayo sa data. So, snack. Sinong gusto gumawa ng hypothesis? Ano yung hypothesis nyo sa snack?
the mean is equal to 50 pesos, while the alternative is the mean is not equal to 50 pesos. So, paki-run or paki-perform yon. Maghintay ako. Then, tatawag ako na mag-screen share. Ano po, yung mean po na, yung hypothesize po kasi is, yung mean po daw ay equal sa 50. Okay? Yung claim po natin. Ngayon, lumabas po sa analysis na yung t-stat, yung absolute value po nun mas malaki sa 1.98 kaya i-reject yung null hypothesis. So, ibig sabihin po, hindi po equal yung expenses sa SNOPS sa 50. Actually, di ba medyo obvious na talaga? Kasi nga, sobrang baba. Without looking at your data, halimbawa, hindi mo pa nakita yung data, nag-hypothesis ka lang. Di ba yun yung usual na practice na may hypothesis ka muna, then you collect yun yung usual practice na dapat meron ka munang hypothesis, saka ka palang magko-collect ng data, and then once you have your data, then saka mo itetest. Aalamin kung masusupport mo yung hypothesis. So, that is the process. So far, medyo nakausad na tayo. That is one sample t-test. So, may idea na kayo kung paano yung two sample na t-test. Medyo related lang siya dito. So, I will now share my screen. And for the two sample t-test, since dalawa, yung male and female, let us compare yung halimbawa, yung average na gastos sa lunch naman. So, ano ang hypothesis ninyo tungkol sa lunch ng sa male and female? So, sa hypothesis natin ay yung lunch ng male, average na gastos ng male sa lunch is equal to dun sa average na gastos ng female sa lunch. So, we will do this by first, kailangan muna tayo mag-sort or pwede rin tayo mag-filter. So, another method na ituturo ko ay yung filter. So, eto. Sa data pa din, you click filter. Diba? Sasalaan niyo yung data. And ang gusto ko halimbawa makita ay yung sa female lang or yung 0. So, i-uncheck ko yung select all at i-check ko yung 0. Nasundan? Again. Sa data, filter, itong may embudo, i-uncheck nyo yung select all and then check 0. Para ang makikita nyo lang ay yung mga sagot ng mga female. Then, exit nyo. X nyo. X or skip. So, dito, puro 0 to. Yan. So, kung ika-count nyo, hindi na yan aabot sa 115. So, ang kailangan kong data ay yung sa lunch. So, kokopyahin ko yung data ng lunch no female. So, highlight nyo lang. Copy. Copy nyo siya sa ibang spreadsheet. Sige, papangalanan ko na yung spreadsheet ko. Lunch. Comparison. We will compare the average expense ng lunch ng male and female. Since una kong kinopya yung sa female, so ipipaste ko lang yung result dito. Control-C or copy. Paste. So, susunod ko naman yung sa male. Ano ulit gagawin? Again, ang filter nyo, hindi 0. Filter will be 1. Para yun naman ipapakita nyo. So, ito yung gastos ng mga male sa lunch. So, make sure na makopy nyo yung
lahat. Yung buo. Okay? Control C or copy. Then, paste. So, meron na tayong data. This is not missing. Meron lang talaga sumasagot na hindi sila nagla-lunch. Usually, meron namang nag-i-skip ng lunch. Pero, bumabawi sa merienda. Okay? So, yan talaga yung value niya. And you can see na mas marami yung female dito and mas konti yung male. So, make sure kung may blank kayo, ay maisama nyo pa rin na highlight yung mga nasa baba. Ayun, kasi baka hindi siya maisama. So, we will assume unequal variances. Pero, merong paraan doon. Para malaman kung equal ba yung variance, pwede kayong mag-F-test. Pero for now, since kulang na yung time natin, doon na tayo sa t-test to sample assuming unequal variances. Alisin ko na yung lunch. Kasi ang kailangan nyo lang label, isang cell lang. So, again, data analysis, t-test to sample assuming unequal variances. Okay. Then, highlight nyo yung sa female. Again, make sure na may isama lahat. Nawala na dun sa baba niya. Okay. Kompleto na. And then, sa kabila naman, by the way, pwede kahit unequal yung number of samples. So, yung sa male. Ayan, mas konti. So, since I check this one, or I highlighted this, dapat nakaklik yung label. And hypothesize mean difference, ang tinetest natin ay equal ba? So, kung equal, ibig sabihin, mu1 is equal to mu2, pag nilipat nyo sa kaliwa, or halimbawa, nag-subtract kayo ng mu2, magiging, ang hypothesis natin is mu1 minus mu2 is equal to 0. So, the hypothesized mean difference is 0. Yan yung itetest natin. So, i-output niya yung result in a new worksheet. So, click OK. So, here is the result. So, the mean expense na nakuha natin ay, for female, ay 33.96. While the variance is 117. Compared to male, halos pareho sila ng mean. However, malaki yung variance nung sa. So, we have a sample size for female na 78, while 35 naman yung sa male. So, again, ang hypothesized difference natin ay 0. Again, the degree of freedom is 48. Iba na yung degree of freedom dito kasi may iba ng formula for that. So, again, ano ang hypothesis? Wait. Mean lang sa male is equal to, sige, female muna. Yun yung nasa kaliwa. Female is equal to the mean sa male. Palitan ko na lang. Paste tayo. HA not equal. Okay? So, we will look at the two-tailed result. Sana nasundan nyo na, no? Na reject H null if p-value na lang tayo tumingin para isa na lang. P-value two-tailed is less than alpha, less than 0.05. So, since our p-value is equal to
0.52. So what is our decision? So since it is not less than 0.05, we fail decision. We fail to reject H null. So hindi natin masusupport yung HA na mean nung sa female is not equal to sa mean ng male. Ibig sabihin, statistically, same lang yung gastos ng male and female sa lunch. Okay? So that's how we run the t-test for two sample with unequal variances. So hindi na tayo mag-exercise for that. Doon na tayo sa paired t-test. Go back to your data. So, since naka-filter pa yan, i-clear lang natin. Click nyo yung X para ma-clear yung filter. Ayun. Sorry, filter pala dito. So, wala na yung filter. So, ang gagawin naman natin, since that is paired, ibig sabihin, halimbawa, gusto ko i-compare yung average na gasto sa lunch and dinner ng bawat respondents. Kung equal lang ba yung gastos nila sa lunch at saka sa dinner. So, yun yung dependent. So, sa isang tao, dalawa yung data mo. Merong may data ng lunch, meron din data ng dinner. So, yun yung t-test. Ang problema natin sa Excel. So, ayaw niya ng merong blank. So, kailangan may pare. So, ang gagawin ko, ikakopy ko muna siya, yung lunch and dinner, sa ibang spreadsheet. Then, I will remove yung mga rows na may kulang. Halimbawa to. You will remove that. This part also. Okay. So, yan na yung data natin na wala nang missing. Again, data analysis, t-test, paired to sample for means. Okay. Highlight nyo. Ito. Kahit, ano yan, kompleto na yan. Next, variable 2. Palitan nyo to. Ito ang highlight nyo. And then, actually, pwede natin ilagay na dito yung output. Pindutin nyo yan. Gusto ko dito ko ilagay sa column D para medyo malapit. Okay. Click OK again. And here is the result. Actually, mapapahapyawan na din natin yung correlation kasi dito makikita nyo yung Pearson correlation. Kung related ba yung gastos sa lunch at saka sa dinner. So, medyo malaki yung variability nung sa dinner. So, ang pwedeng gawin doon ay isort mo. Halimbawa, gusto mo lang ay yung mga nakadorm para at least ay homogeneous sila bago ka mag-hypothesis testing. So, the mean for lunch is 33, while the dinner is 28. So, ang mean difference na tinetest natin is 0. So, ang p-value na titingnan natin, kung gusto natin malaman kung equal, ay ito. So, since this is not less than 0.05, we cannot reject the null hypothesis. So, statistically,
pareho lang yung gastos ng students sa lunch and dinner. At pupunta na tayo sa correlation. Although ito na rin gamitin natin. Although meron ng value dito, negative 1.12. Ang susunod natin yung graph. So sa graph, since highlight ko na siya, let us insert. So hindi na muna ako mag-entertain ng question kasi we have limited time, mag-a-R pa tayo. And then, mamaya na siguro yung question sa dulo. At kung gusto nyo ng, halimbawa, ma'am, paulit po ito, sa replay na lang. Para makarami tayo na ma-discuss. So sa chart, again, insert charts. I-click nyo yung part na to, scatter. Itong may mga dot-dots. Scatter plot. This is the scatter plot. So, kaya nga diba sabi, maliit lang yung correlation. Kasi hindi nyo makita wala kayong makitang pattern na walang pataas o pababa. Usually, parang straight line. Kaya lang meron talaga na iba dito. Or this can be an outlier na gumagastos ng 300. Saan ba yung lunch at dinner dito? Hindi niya pinakita. So, it can greatly affect your data. So, kung na-check mo, hindi naman 300 talaga yung sinulat niya. 30 lang. Kaya lang, na mali ng encode. Kung encoding error yan, ibalik mo sa 30 para mabago yung value. At, for example, hanapin ko yung 300 at saka papalitan ko ng 30. What will happen dun sa graph? And what will happen dun sa correlation? So, alisin ko muna to at hahanapin ko yung 300. Malamang dito yung naka-apekto kasi sa dinner yung lumobo yung variability. So, dinner, yung 300. Ayun. So, malamang typo error to. So, let us tignan natin, baka mali talaga to. Mag-iiba siguro yung result. Dito ko ilagay yung second. Without 300. Ginawa nating 30 lang. So, what will be the result? I-run ko lang yung t-test na mabilis lang. Okay. Although, bumaba ng konti. Ito, 968. Ito, naging 287. Oh, naging significant siya. So, ang decision natin na bago, which is reject H null. Bakit? Kasi, naayos natin yung data, which is may error pala. So, ibig sabihin, magkaiba yung gastos sa lunch and dinner. So, napakahalaga na makita. So, hindi na ako nag-check kasi kanina. Mahalaga na i-check nyo. Using graphs, pwede madaling makita yung mga error. So, magko-correlation na ulit ako. Graph muna pala. Insert charts, scatter plot. So, eto medyo okay na. What can you see? Okay, takpang ko itong maling t-test. So, kung titignan natin yung Pearson correlation, tumaas ng konti. At parang may pattern naman siya. Positive, pero medyo mababa. Malapit pa rin siya sa 0. So, kung titignan nyo, merong positive. Ito, dito kasi nagkukumpulan. So, kung mataas yung possible na, kung mataas yung
gastos sa lunch, ito yung sa lunch, sa x-axis, itong y-axis yung dinner. So, habang tumataas yung gastos sa lunch, tumataas yung gastos sa dinner. However, hindi pa natin yun tinetest using test of significance. So, actually, limited yung maipapakita ng correlation dito. Pero sa regression, makikita natin yan. And, hindi ko na doon na ako mag-stop. So, kung gusto niyo ng higher pa na stat, so, meron sa susunod siguro na chance ulit na mai-run yung mga yon. Kasi, we will now proceed with our overview lang